Good day Pilipinas Warap, this is Gerald from ghesai TV at muli na naman tayo nagbabalik sa ating special na live reaction video kung saan tayo ngayon ay makikinig naman sa isang parody na sasabihin nating sumasagot dun sa ginawang video nila Angelica Panganiban tungkol nga daw sa mga wag magboboto ng mga di umanong mga magnanakaw at mga wag daw magpapabudol, which in general syempre tinatanggap naman natin yon in general, no? At yung kagandahan na hindi ka masyadong panatiko sa sa mga politiko dahil medyo hindi ka naman medyo matitrigger, so may ibang mga na-trigger. At ang advice nga natin kahapon, sabi nga natin, kung sa tingin nyo kandidato nyo yung sinasabihan na ganon, wag na lang kayo mag-react na lang kayo, sabihin nyo lang yung mga opinion nyo regarding that matter at huwag nyo na lang sabihin ang pangalan ng inyong politikong sino man ang sinasabi nyo. So actually dalawang video to, ang isa ito yung parody na kay Angelica Panganiban, and the other one is kasama na si Imee Marcos, which is nakakagulat, no? Isang senadora biglang nasama bigla dun sa mga ganyang parinigan ba? Medyo siguro kung di mo naman seseryosohin, it's entertaining. Pero ang nakakatakot lang dito is hanggang ganito na lamang nga ba tayo? Doon naglalabas naman sila ng mga platforma, pero syempre it's just sad na gumaganito tayo level ng mga barataan, no? And take note, ang isa sa ang naglabas nito is Vincentiments at ang writer nito ay si or director nito si Darryl Yap, na isang alam naman nating pro Marcos siya, which is wala namang masama doon. Walang masamang maging pro kung kanino man gusto niyo maging pro, no? So pakita ko lang sa inyo muna yung post na ilang milyon na ba to? I think this is 2 million na yata kung na nagkakamali. Kopya, ayan. Hop, usok ka muna dyan. Ang post dito, kahapon to nilabas 6:33. Ang bilis nilang gumawa agad ng video, eh, no? Juliana talks o Juliana. Juliana, I don't know. Talks about pa-victim people. Click lang natin to kung ilang views na, no? Minsan ka na bang Kopya. Medyo medyo natatakot ako kasi to, Viva Films to, eh. So malakas mang copyright to. Di ko makita kung ilang views. Kunin natin yung link para malaman natin yung ilang views niya. I think it was 2 million na yata kung hindi nagkakamali. Ewan ko lang as of this no? Ito, 1.1 million views. Ayan, dito, ayan. Nakita niyo guys, no? 1.1 million views na siya. Okay, so balik na tayo at pakinggan naman natin ang kanyang version. Nilang version, di ba? O saan di umano, ito yung sagot naman nila dun sa Angelica Panganiban video. Okay, tinaalang natin ang bahagi at Valorant natin. Ayan. Let's hear from them. Her pala, kay Juliana. Juliana. Minsan ka na bang naniwala sa mga nagmamalinis? Ito naman hindi naman kakontra, no? Pero ibang virtue naman yung sinasabi. Kung isa, nabudol sa pag-ibig, huwag magpapaloko sa mga manloloko. Yun na nga, may magnanakaw pa. Ito naman, mga hypocrites o mga mapagpanggap naman ng sentimiento nito. Akala mo, biktima sila, kawawa sila, bida sila. Naku. Just me. Alam nyo kung may natutunan man ako sa bagay, doon sa PBB, nakalimutan ko na ng version yung kay Beatrice. Nakalimutan ko na apelido ni Beatrice, eh. Nang sabi nga niya, no, lahat naman tayo, bida sa ating mga buhay. So, hindi natin maiwasan na sometimes, no, lahat naman tayo ay magbibida-bida. Pero anyway. Remember so many people. Ilang beses nila akong pinasakay sa mga drama ng... In fairness, kuwang-kuwa. To be fair, kuwang-kuwa. Actually, may nabasa na nga ako, trash talk sa Twitter, no? Na nilalait nila tong artista na to. Which is, huwag naman tayong ganon. Bagamat may mga political bias tayo, huwag naman natin laitin yung pagkatao o yung pagmumukha ng kusino man, no? Kaya nga parody, eh. So, natitrigger din yung iba dito mga, masabi natin, mga kakampings sa video na to. Palinis at pa-victim nila. Ang puta, nag-iyak-iyak pa ako sa mga kwento nila. Sa pansin ko, hindi ko na pa nasabi, no? Pero Red Horse yung tinitira niya. Hindi ka peno katodok Angelica. So again, no, parody. Pumalakpak pa ako sa mga drama at invento nila. Kesyo, sila ang mababait. Sila ang mabubuti. Aping-api sila. Pero wag ka. Pag nakilala mo, para silang mga sphinx. Sphinx. Ugali nila yung nakaka-sphinx. Ah, okay. I got the parody. So yung kung ano, may nasty mac kasi yung sinabi ni ano eh, ni Angelica, kung pabalikan niyo yung video natin kahapon, no. To naman. Papasok pa rin talaga again, no. Bagamat kung ano man ang political differences natin, natutuwa ako dun sa banat na pinasok dito. Naipasok pa nila rin yung ano, long lyrics sa Stupid Love. At kung manghusga, talagang nakakasure. Wala eh. Napaniwala nila ako eh. Nag-recruit pa nga ako ng mga friends para maniwala sa kanila. Actually, uso yan. Sa mga kakilala kong mga kakampings, parang ang lagi ko naririnig sa iba kong kakilala na parang, o ano nyo na to, isama mo na sa ano to, ganyan-ganyan. Ewan ko lang sa inyo, no? Mga ibang kilala ko ganon. Na parang ibalato, ganon. Which is fine, pero syempre, basta wag mo lang pipilitin. Pwede mo naman sabihin yun. Kasi sa ano, sa parte ng ibang mga kandidato, parang di ko napapansin na gano'n ang ginagawa. Ng iba kong kilala, personal na kilala. Yun pala, pa-victim ang puta. Again, with all, sorry po sa mga kung may bata man nanonood, oh, live tayo kaya di ko masensor. Ang sakit pala mauto, ha? Nakakasawa din pala magpapaniwala. Kesyo niloko siya, wala daw siyang kasalanan. Tapos ako, maaawa. Kakampihan siya. Mm-hmm. Hanggang sa ano? May darating ulit. Iiwan na naman siya. Tapos marirealize ko, ako na uto-uto. Teka, iniwan siya nung una, nung pangalawa, pangatlo, pang-apat. Baka naman wala sa mga nang iwan yung problema. Teka lang, so anong reference nito? Di ko na magets. Anong reference nung ano? Ano ba 'yon? Kay ano ba 'yan? Tungkol ba kay ano ba 'to? Iniwan daw siya. Ako patay. Di yata ako updated sa mga chismis. Ah wait. Personal bang atake to kay Angelica Panganiban? Yung ba 'yon? Yung kesyo niloloko daw siya. Ayan, sabi ni Salagubang, Stupid Love reference ulit. Siyempre, yan ang kagandahan sa mga parody eh. Pag magaling ka mag-parody, dapat magayaw mo talaga siya na yung pati yung mga trivia ano niya, no? Or mga tinatawag nilang ano. Sinatawag doon siya sa ano, Marvel. Easter egg. Meron din silang gano'n, no? So, again, this is parody, no? Kaya hindi ko pe-personalin masyado yung sinabi niya, no? Na inatake nila dito si Angelica Panganiban. Iba kasi yung kay Angelica, hindi siya parody eh. Yung kay Angelica, more on talagang serious matter siya na pag-ibig, dinaan sa pag-ibig, pero may atake sa pampolitika. So, ganun ang atake. Ito kasi parody eh. So, hindi ko siya pwedeng seryosohin lang na parang sabihin ko, masyado naman nila inatake si Angelica Panganiban eh. Parody kasi kayo. Ganun kasi yung concept ng parody eh. Anyway. Baka naman nasa akin? May problema. Kaya sa darating na eleksyon, mag-ingat sa mga pa-victim at nagmamalinis. Sila rin ang nagsasabi na wala silang nagawang mali. Walang bahid, walang kasalanan, walang taong ganyan. Hello, baka nga wala ring original sin yan bago binyagan. Original sin. alam nyo no guys, so, hindi ko talaga masyadong trip yung mga Vincentiments, no? Lalo na sa mga mura-murahan nila, no? I find it medyo OA. Pero dito, in fairness, natawa naman ako. Again, kasi dahil parody naman to eh. Unlike nung ibang original na ginagawa nila. This is a parody ka. Benta sa akin yung mga joke nila. Huwag ka lang humusga base sa pinag-aralan. Mm-hmm. Dahil napakaraming edukado, pero demonyo. Kesyo marami daw nagawa, pero mas magaling manira. Huwag na tayong papunta. Wow, may sasakyan din ha. Suzuki ng bar. Kasi kay Angelica, alam ko Suzuki. Kumuha rin sila ng Suzuki na brand. Ito, sa mga nagbabait-baitan, dadalhin lang tayo niyan sa langit-langitan. Mag-ingat sa mga kunwaring tagapagligtas, ha? At laging nagmamagaling. Ingat sa mga pag-victim. Wow. Tamaan ng... Ayan. Sabing kanta? Tamaan di siya nagpaparinig. Makaramdam ka na lang sana kung ikay nakikinig. Okay, baka ano, copyrighted, so di ko diretso tutuloy. Sayang tong live ko kung makaka-copyright lang ako, no. Pero again, no, syempre dahil paro dito, hindi natin siya masyadong saseryosohin. Pero kung aaralin natin sinabi niya. Syempre, tinitira talaga nila yung original video. And may sense din naman yung mga sinasabi niya. Depende kasi kung sino yung bias mo eh. So, kung syempre, kung kakamping ka, eh, medyo mabubullshit ka, diba? Pero paro dito, so hindi dapat masyadong seryosohin. So, basahin natin guys, no, yung mga ilang comments na, ng ating mga netizens, no? Paukol dito sa video na to. Which is, by the way, I think ginang up ito ng certain groups. Itong Vincentiments na to kasi nagkaroon ng problem sa community. Ang ano, hindi mo yata sila, parang na-block sila ng bahagya. May nakita ko yung screenshot na gano'n ang usap. Excuse me, gano'n ang usapan eh, no? Anyway, sabi dito, yung version ni nababasa nyo? Ayan, nababasa nyo. Yung version ni Angelica was somehow cute. Kasi nga, kasi mga love hugot. It was all truth, real talk. This version is full of hate and judgment. Ayan, yan ang sagot nila. But then again, ako nga, parody eh. So, dapat alam nyo ibig sabihin ng parody bago nyo sabihin na full of hate and judgment siya. Nanggagaya nga lang siya or minamak niya. Anyway, ang may nag-reply pala dito si ano, si author, no? Paghilamos ka nga. Ay, hindi maganda ang banat, sorry. Natawa ako pero hindi siya mabigat na reply. Sabi dito, I remember so many people. Tapos dito, Madam, tuloy ba din po ba yung libel case na isinampan nyo labang kay Enchong? Bakit kawig ba niya? Kawig ba niya? Ako, bahala cyber libel ako ha. Oh, tama na, hindi na ako magko-comment. So, sabi dito, all in my mind was Corin Aquino and their puppets. Yun, yun ang kanyang ano. Oh, pati pala si Senyora nag-comment dito. Ano na naman yan, Balmon? Senyora versus Juliana Pariscoba. Ano ito? Segovia? Chismis ba yun? Di ako makarelate. Juliana, ba't ginagalingan mo naman? Ayan. This video deserves a recommendation. Then, ayan. I remember so many people. Actually, sa 5 candidates, isa lang naman talaga pa-victim doon. Wala daw makinarya pero laki ng gasto sa FB ads. Wala daw troll farm pero ang daming Arabo at Indianong supporters. Actually, lahat naman sila halos may mga ganyan eh. Then, nagpapadasal pa sa pare at madre pero enabler ng NPA? Ah, okay. NPA. Tatakbo lang kasi ayaw manalo yung natalo niya noong 2016. Pero handa para sa Pilipino. At ito matindi. Di na daw siya dilaw. Nag-iba ng kulay pero never nag-resign sa dati niyang partido na siya leader. Sa natitirang 4 na kandidato, doon kayo mamili kung sino karapat dapat kasi yung isa pa victim, good luck na lang talaga sa Pilipinas. So, yan na yung sigurong babasahin nating mga comments regarding dun sa video na to, no? Tawa ko, may kita ko dito yung ano, yung ito to. Ayan, no? Medyo binlock nila. Lakihan natin. Ano lakihan ko ba? Hindi ko na malakihan. Parang, this page has shared posts that violate our community standards. So, medyo na-block sila ni Facebook dahil na-mass report yung video na ginawa nila. Pero hindi naman nabura. At nasa YouTube din naman to. Andiyan pala si Setsuna. Hello po, Setsuna. Okay. Next naman tayo. Ito naman tayo doon sa kabilang ano, video. Prepare ko lang ha. Live eh. Pag live talagang ano, manual na copy-paste ng mga links. Ito na, ito na, ito na. Walang hihinga. Kopya. There you go. Yeah. Concerned Uy, about your pa. Air? Nano EX by Panasonic. Para sa pamilya. Uy, may Jollibee pa. In fairness, maganda yung mga ads niya. Ha? Yeah, dapat crispy. Hindi na, ano. Opya, mali. Ayan. Sorry. And nandito po tayo ngayon sa napakagandang tahanan ni Mr. and Mrs. Soto. We have Christine and Oyo. Sorry. Nakitama lang ako ng ano, click. Diyan na? Uy, diba? Sinabi ko sa inyo, wag na nagpapapatol sa social media. Wait lang, kasi ma'am. Ako ba? Nakita ninyong sumasagot dyan sa social media. Yan. Ito naman, si Bitter Lenlen. Sabi dito, hi sir, hello po Jewel. Hinintay ko yung chillax na stream mo sa Sugud Bahay Idol. Sinabi mo noong minsan. Ano pa? Wala pa akong mahanap. Lilipat kasi kami so medyo marami akong hinahanap ng mga bagay-bagay. So, nag-ayos kasi ako ng mga things. Baka bukas. Sige, pagbibigyan kita bukas. hahanap ako ng tamang oras para chillax tayo. Marami kasi ano eh, mga nangyayaring kakaiba sa ano internet eh. Wait, nasaan na yung comment? Ano, natanggal ko yata. Ito. Ito naman guys, yung kay Madam ano, no? Nandito na si Senator Imee. Sabi dito sa post ng Vincentiments, how to battle bitter bashers. Alamin ang Coffee Chronicles about Glenland and life. So, again, si Darryl Yap, which is, alam naman natin, isa siyang Marcos supporter. Which is, by the way, wala ko sinasabing ano, masama maging loyalista ng ano. Basta wag lang maging masyadong panatiko. Kahit sinong politiko pa yung pinag-uusapan natin. No? Ilang views na ba to? Wait lang. Hanapin natin kung ilang views na to. Kasi isa, 1 million na kanina eh. This one is 713k views. Okay? So, proceed na tayo at very excited kung anong gagawin ni Madam. Uy, diba? Sinabi ko sa inyo, wag na nagpapapatol sa social media. Eh kasi, ma'am... Ako ba? Nakita ninyong sumasagot dyan sa social media? Nakita mo ba ako na... Nako! Ako, no? Feeling ko lang, no? Pwede nilang, ano, yung mga makakakampings. Ang naisip kong rebattle nila dito, kaya hindi umaaten yan si Bongbong Marcos, eh. Kasi nga, iniiwasan lahat. So, feeling ko lang, ha? Yun ang ibabanat nila sa video na to. And... Sige, pakinggan pa natin. Ano pa sabihin nila dito? Pakikipagpatutsadahan dyan sa mga basher na yan. Imagine, kung nagpapapatul ako, ay apo, sa dami na nagbabash sa amin, baka hindi ako ganito kaganda at my age. Huh? And in fairness naman kay ano, Senator Imee, no, on the spot lang to eh. Yata, parang on the spot lang kasi agad lang, ang bilis nag-upload eh. Lalo na yung isa, yung unang video na parody, agad sila nakagawa ng rebuttal. So, I think baka kasama rito sa agad-agad nilang ginawa para sumagot din sa mga kasagutan. Tama yung para di makasuhan ng ano, cyber libel. Ayan. Tapos, another thing pa siguro na pwedeng ibutas nga dito, which is pag-uusapan nga natin yung bukas, no? Babasahin din natin yung mga reaction ng mga netizens sa back-out or pag-snap daw, ah, ni Bongbong Marcos sa mga forums. Siyempre, hati na naman ang simpatsya ng taong bayan tungkol doon eh. Len-len! Ang pait! So obviously, kung sino naman ang pinatutungkulan naman nila dito. Kanina, si Angelica Panganiban dahil siyempre parody. And medyo, siyempre, kay BP Leni rin yun ang bahagya. Ito naman, ano, parody rin. Hindi naman parody dito, pero another job na tinatawag nila yun. Job na ganun ah. Baka job na injection. Yung job na ano, no? Pa-atake rin kay BP Leni. Actually, pare-pareho lang din naman sila. Kahit di naman si ano eh. Kahit di naman ang partido nila BP Leni. Nag-aatakehan din naman sila. So, nothing's new. Oo, pero sa binyag daw at party present si BP. Yun nga yung mga birada nila. Bukas, malalaman natin iba pa mga comment. Sa mga, siguro mga lunch natin pag-uusapan or after lunch. Sobra na po kasi... Kung makapagsalita, akala mo ang lilinis. Akala mo ang gagaling. Dapat, sinasampulan kasi yan, ma'am. Paano? May nasampulan na si Enchong D. Cyber libel. Pero hindi natin pinagtatawanan yung, ano, yung pangyayari sa kanyang ano. No? Nakakatawa lang kasi na yung mga ibang tao, nasa sobrang taas ng emosyon nila, nakakalimutan nila, hoy, may cyber libel, pwede magdemanda. Lalo na yung talagang emotions are high talaga, no? Intelligence is low, sabi nga ni Atty. Libayan. Though, isa rin sa mga sikreto, no guys, kung alam nyo naman troll account, huwag nyo nang patulan. Dami kasi nagpapatol din sa troll, eh, kaya nababawasan yung ano nyo eh, yung tawag dito, yung mental health nyo, diba? Makikipagsabayan sa dumi ng isip ng mga yan? Makikipagsiraan? Mga aasar? Len-len! Ang pait! Naku, ang pait ng kape mo! Eh kasi, ma'am... Patola ka! Yeah. Isa ka bang kabatiti? Ano? Kabatiti is... Ah, patola! Okay. Is that an ano? Sa Ilocos ba na word yun? Ilocano ba? Okay, kabatiti. Talino talaga na utak ng mga to. Ang pakikipag-usap, parang kape yan. Tama naman ang mainit. Umuusok. Yung coffee beans, yan ang issue. Ang hot water, yan ang brain cells mo. Dapat matunaw ang substance para dama ang aroma at sustansya. Yung cream o milk, yan ang simpleng dagdag ng mga life experiences. Konting cream of learning, adding richness to the conversation. Ngayon yung... Sorry, wala akong masyadong alam sa kape. So, hindi ako masyado nakaka-relate. Pero nag-gets ko yung punto niya in regards sa mga pag-gets sa mga issue. Sometimes, marami kasi sa atin, mga matatawag nating mga headline reader lang, hindi agad inaabsorb na mabuti yung mga balita na naririnig nila, natitrigger agad. So, naintindihan ko yung pinupunto dito ni Senator Imee na i-absorb mo na mabuti yung mga information na ano mo, na natatanggap mo, no? Sugar, depende yan sa kausap. Kung bet mo magpaka-sweet o kahit hindi mo gusto ang takbo ng usapan, tamisan mo konti para hindi na magkasamaan. Eh, iba-iba naman po ang timpla ng kape ng bawat tao. Exactly! Eh, bakit mo gagayahin ang timpla niya? Kung hindi naman ganyan yung timpla mo, bakit ka iinom ng kape ng may kape? Eh, paano po pag tinapunan na kayo? Actually, totoo naman yun, no? Kaya ano eh, magandang ano, mensahe rin to sa mga supporters nila eh. Na, ayan o, sinasabi na nga ng isa sa mga Marcos. Again, kung loyalista kayo ng Marcos family, chillax lang. Huwag kayong makipagsabayan kung nagbabanatan sila ng mga personal na atakihan, no? O ad hominem. Kayo ng kape, hindi pa rin kayo aaray. Hoy! Ibang usapan na yon. Sobra na yan. O, di ba ma'am? Sa dami ng mga pinagsasabi sa inyo, di pa ba kayo tinatapunan ng kape nun? Dear, matatapunan lang ako ng kape kapag kasama ko ang nagkakape. Hindi ako nakikipagkape sa ayaw kong kausap. Paano ako matatapunan? Paano ako maaapektuhan? Paano ako maaapektuhan sa mga tinatapon sa akin? Kundi ko naman pinapahalagahan ang mga nagsasabi. Okay. Siguro applicable yung sinasabi niya kung sa internet ang usapan, no? Siyempre, baka sabihin, masyado ka naman bias kay Marcos. Ito, lagi ko sinasabi to, no, sa mga ini-snub ni Bongbong Marcos, I think mas maganda pa rin na harapin. Kasi once na naging presidente ka na, paulit-ulit lang yan. Ibabalik at ibabalik ang mga issues. Ang pinakamadali na sabihin dyan talaga is gumawa sila ng standard script pag yun na naman ang topic. Ayun. May comment dito sabi, Ilocano word. Ayun. Thank you. Tapos, parang bigyan na lang talaga na ng script na pag yun ulit ang tinanong, o abuses, o martial law, Tagong Yaman, Yamashita, tsaka si ano yung mga, gold na yan, Taliano gold. Gawa na sila ng script na yun ang ulit-ulit na sasagutin. Ang binigay ko nga suggestion doon sa isa kong live, ano eh, gawa na sila ng YouTube na video, kunwari, Taliano gold. Pag pinag-usapan yon, sabihin na lang ni BBM na, or ni Senator Imee na parang, nasagot na po namin yan, ito po yung link, puntahan nyo na lang po. Para di ulit-ulit, di ba? Para makapag-move on na sa ibang subject. Ano lang naman, no? Suggestion ko lang naman yon. Kasi dito, medyo hindi applicable yan, lalo nang ini-scrutinize ka ng mga taong bayan. Kahit sabihin na lang, binabash na, pwede naman sagutin yung pambabash mo na matalinong sagot eh. So, yun ang medyo lumamang si Leni. Again, to be fair, no? Lumamang si Miss Leni dahil sa issue ng inatenan niya yung sa BCRH na gagawin din natin content soon na sumagot siya sa alam niyang bias against her. So, lumamang ng doon si Madam Leni sa mga ibang tao, di ba? Anyway, let's continue pa. Coffee is precious. Spend it with people who truly matter. Totoo naman yon. Kung ano, in the personal level, no, na yung mag-spend ka ng time sa mga taong ano, hindi makakabawas sa mental health mo. Meron kasi mga friends sa Facebook na nakakabawas ng mental health dahil sa sobrang panatiko nila sa isang politiko. So, pwedeng i-unfollow na muna yun. Huwag nyo naman i-unfriend, i-unfollow nyo na lang. Then, mag-send na lang kayo ng mga quotes na para magpakalma sa mga tumataas na emosyon nila. Kape, pamparelax. Hindi pampabitter. Maliwanag. Yes, ma'am. O siya, sabihin mo kay Lenlen, ang kape ko, laging matapang. Okay. Pero never naging bitter. Ay! But feel na feel ko yung ano, yung sinasabi ni ano dito, ni Miss Imee. Len, Len. Len Len. Hoy, Len Len! Ang bitter mo! Ang pait ng kape mo! Okay, di ko na itutuloy. Sorry ha, kasi baka copyrighted yung kanta. Alam nyo naman. Basahin natin guys yung mga siyempre sentimiento ng mga netizens natin paukol dito sa video na to, no? Oh, si Juliana to. Ayan. Naka 10k shares na rin pala siya. Sabi dito, to the highest level, ang galing ng concept na to. Superb, kudos, direct. Darryl Yap, ano pa ba? Learning from a person whose family has been bashed for 36 years and counting, everyone should learn from them regardless of the political color. Uso ngayon yung mga awareness tungkol sa mental health dahil sa social media. Tingnan natin sila, they remain strong all those years. How do they handle the stress and criticisms? Tiyak naman na tinatamaan sila kasi they are also human pero maayos nilang nadadala. Yun nga, hindi sinisipot. Yung mga usapin, no? Medyo, hindi rin naman maganda pag every time na lagi mo nalang hindi sisipot, eh, no? Except na nga lang kung syempre hospitalized o talagang totoong may conflict sa schedule. Pero syempre, katulad nga ng ginawa ni BP Leni, di yan, no? Ginawa niya ng paraan na parang gumawa siya ng paraan para mag-schedule. Kaso, yung kay BP Leni sa DCRH, one-on-one naman yon. So, pwede talaga ma-schedule. Yung forum kasi, kailangan sabay-sabay yung presidential polls. Yan. Sabi naman yung isa dito, always with class si Imee. Kahit kailan she's above all the BS ng mga kalaban. Ayan. Ang kape ko, lagi matapang pero never naging bitter. Lupit ng linyahan direct. Sino ba nakaisip ng linya? Si ano? Si Darryl, hindi galing sa mga Marcos talaga. Hoy, Lenny, este Len, ang bitter mo. Love this. This really makes sense. Minus the politics, this means a lot. Thanks, Direk. Actually, oo. Kung tatanungin mo kung walang politikang bahid ng politika to, okay naman yung mensahe. To be fair naman kay Direk. Ano to? Yung di ko alam kung anong reaction ko. Dahil bitter na kape ni Lenlen, dahil may sense ang mga linyahan, dahil agree ako sa sinasabi ni Ma'am Imee na wag makipagbalastugan. Ayun. Actually, ano rin to eh. Mensahe na to sa mga supporters din nila. Haha, bitter talaga. Bakit? Ayun, na-block sila. Na parang ano, parang may community strike sila, parang gano'n. Siguro, last comment natin bago tapusin ang stream na to. Totoo, sinabi ni Madam Imee Marcos kahit ang dami ng masakitan na natatanggap nila, lalo na si Bongbong Marcos at buong pamilya niya, never ko nakitaan na sumagot sila ng di maganda sa mga taong nanghuhusga sa kanila. Napaka-professional nilang pamilya kasi di sila patola or kabatiti sa kalaban. Thank you sa bagong word na natutunan ko, yung kabatiti. Baka ma-demonetize na naman ako ni Facebook. ni YouTube niyan, ha? So again, no, siguro lastly na mako-comment ko lang dito. Kung hindi natin haluan ng politika yan, syempre, maganda yung mga lesson sa sinasabi kahit parody pa yan or what. Syempre, yung parody yung una na pinanood natin, parody yun. So huwag yung seryosohin. Kung umaaray kayo, kasi umaray din yung isa. Ganun lang yon. And dito sa second, applicable to especially, no, sa mga Marcos na supporters. At sa atin na lang siguro sa lahat na rin na tao, na huwag kayong patola o kabatiti sa mga trolls. Alam nyo ng trolls, di ba? And, di naman masama mag-unfollow ng mga friends na medyo masabi nating yung mental health nyo, nakaka-drain. Nadadrain kayo sa, sa kakausap o kakabasa ng mga stressful nilang mga commentaries regarding politics. So again, no guys, comment down below kung ano mga masasabi nyo in regards to this issue or videos na pag-uusapan. And tomorrow din, pag-uusapan din natin yung kay Bongbong Marcos at sa hindi niya, di umanong pagsipot. Di pala, di umano. Talagang di siya sisipot. At ang kanyang paliwanag eh, conflict daw ng schedule. So that's it for our episode, guys. Ingatan nawa po kayo ng Diyos sa inyong paggawa and God bless sa inyo pong lahat. Bye-bye po. Bye-bye. And stream.